ating new proudly revamped code of Blacklist International and Red Canids Pilipinas. Diretso tayo sa base ng kalaban. Grabe ang bilis! Simula pa lang, chinat call na, natapos na. Ito ah, welcome to the Land of Dawn. I can't believe this is the first match of M3. We're watching Blacklist International about to defeat... Ah, wait lang. Sorry, masyado akong excited ah. Masyado akong excited eh. Okay lang yan. Pakalmin mo. Relax, ako, relax. Okay, okay. There. Oo, yan. Pero okay. Ito na. Legit na. YSS, starting on the orange buff. Meanwhile, the Barats. Again, this is Assassin Emblem Barats. Expect na the moment na makuha niya yung kanyang passive, yung stomping-stomping niya, napakasakit niyan. Minsan, mag-crit pa. At napakasakit ng mga crit ng tapak ni Barats. So expect that Blacklist International would play around that passive dahil napaka-importante ang timing when you have the Barats jungle. Especially kung kumunat yan. Ewan ko lang, manggagaling pa sa Pilipinas eh. Madami tayong dinosaur dito eh. Ba? Did you? May dinosaur ba tayo sa zoo? Pwede ba makahingi ng confirmation? Alam mo, sa comment section, pwede nyo bang sagutin yung tanong ni OSX? Marami bang dinosaur sa zoo? Zoo? Hindi ba museum? Alam mo bakit? Bakit? Sa museum, tama ka. Alam mo bakit pinapoint yung dinosaur? Bakit? Kasi may zero eh. Dinosaur? Sino kaya makakuha ng zero? Yung walang zero sa dinosaur, pero alam mo, sige, pagbibigyan na kita, feeling ko Brazil yung mazi-zero-one dito eh. Oh, diba? Pero hindi natin pwede sabihin yan. Kunwari na lang, wala kayong narinig. So, M3 community, Filipino MLBB community, wala kayong naririnig sa akin ha. 0-1 yung Red King. Wala kayong narinig. I promise, wala kayong narinig. Pero, jokes aside, men, this is gonna be an interesting match. YSS is one of the best right now, yes, in terms of jungling. There's a reason kung bakit priority ang isang YSS kanina, not just information with the Mountain Shocker, but also damage. Yung power spike niya by mid-game to late-game, in which case talagang nabibigyan ng hustisya ang kahit anong klaseng komposisyon, especially with a Farsa na napakahaba din ang range with the Feather Dare Strike. It's so much control sa side ng Red Canids, no? Pero ang nangyayari lang, yes, you are correct on that. Kagabi nag-RG tayo gamit ang YSS. Oo. Nanalo tayo. It's classified as a marksman / assassin. Mm. So ang tanong, kung ito, Blacklist, they know this, you like, it's in the back of their head. Men, kaya nga YSS, nung nakuha ng Red Canids ang YSS, parang nabasa na nila. Kumbaga, alam ko na yung rotation nito, pero real talk yun ah. Mm. Hindi yun na parang bias na biro para sa mga tropa natin dyan. Kapag alam mo yung hero, kung ikaw mismo naglalaro ka ng YSS, tapos may nakita kang kalaban mo na nag-YSS in, kadalasan alam mo na kung anong gagawin nila. Totoo. Dahil muscle memory na yan. And si Wise pa talaga yung tinapata mo ng YSS. Alam na natin yan. And alam na rin ni Wise kung paano umikot ang isang YSS. Kaya parang papaikot-ikutin lang niya yan gamit ang kanyang Barrett. It's gonna be a fun game to watch. Siyempre, naantay lang natin ma-resolve ang issue. And post may mga agad, post eh, agad no? Eh, no? Parang, kinabahan agad. Uy, parang, easy lang, Brazil. Easy lang. Kami nga, pinapakalma ka kita. Okay ka na. Okay na ako, pero ano mo sabi nila kanina, parang, tinga lang, kinakabahan ako, Blacklist kalaban natin. Trinanslate ko na para sa inyo. Actually, naririnig namin yung sabi ni Lana, wait, parang nangangati yung ulo ko. Si Omay Venus kasi yung kasama, yung kalaban ko eh. Kalaban ko, uy. Kalaban. Pas, at the same time, gusto rin niya, nakabanting nila eh. Oo. Nakapicture sila, nakita ko yung post. Kaya actually sila natakot. Naramdaman na yung aura. Yung aura. Iba talaga pag dumating yung Blacklist aura. Pag dumating ka sa Singapore yung, hindi, Singapore yung babati sa kanila. Ganong kalala. Hindi kasi parang pag pinito si Omay Venus, meron ng corona kagad eh. Oo, pagdating pa lang, binigay na yung corona. And eto ah, balik na tayo sa laro. Eto na! Going back from that pause, laban ngayon ulit ng Red Canids versus Blacklist International. Tandaan nyo ang ating instructions kaya baka manalo kayo. Pero ngayon, uy, binibisita ka agad ni Blacklist sa taas. Ayun na, that's actually a good rotation coming in from Blacklist International. Medyo na-burn, walang na-burn. Actually, na-burn yung flicker ni Lana. And that's really good. Kasi Red Canids, they want to contest this turtle. And without the flicker on Lana, mukhang mahihirapan sila na, let's say, to keep at support alive. Pero mukhang papasok na naman tayo dito sa post. This time naman, Blacklist na tayo humingi ng post. Pero sabi ng Blacklist, pagbigyan na natin. Kasi kinakabahan yung kalaban. Oh, kailangan iba ng tubig, tuwalya. Masahe. Hilot. Hilot para Pilipino. Oh, para diba? Pilipino. Hilot. Ano pa ba?
ice tubig na naka-plastic. Gusto niyo halo-halo? Merong ubi halaya, ganun? Ubi halaya, lagyan mo na rin ng banana split. Ano pa bang pwede nating ibigay sa Red Canids? Para naman kumalma sila ng konti. Actually, okay na yun lahat. Kumaga, busog ka na nun. Busog ka na nun. Aantukin na sila, panalo na tayo mas lalo. Diba? Hospitality of the Filipinos are so good. Oh, hospitality. Ang tawag doon, hospitality. Mm-hmm. Hindi po tayo, hindi tayo basta-basta nagpapakain. Pinapaantok natin yung strategy. Mm-hmm. Pero, tingnan natin it's gonna be interesting to see. Ito na nga yung technical pause. Nag-uusap pa sila kumbaga, okay, no? Sige, lagyan natin naman parang Filipino dubs. Uy, wise. Parang, anong gusto mong ibigay natin sa Red Canids? Ngayon ba tayo bibisita? Or may flex lang ako? Dito si Haji. Have the Bunso, Edward the Balboa. Oo nga, yung sa rap battle ni Leo, no? Ito na nga si Kalmado, Oh My View. Kalmado lang ako, gumaganon siya. Sabi niya, teka, ayusin ko lang yung banks ko. Ito naman, yung kalaban. Kinakabahan na si Kuya. Kuya, kalmahan mo lang. First game pa lang natin. Kinakabahan. Kailangan ng adobo parang na ito. Adobo, kailangan mo ng adobo. Kailangan magpalamig. Ito talaga. Okay. Ramdam na. May kalansay pa dun sa kamay. Parang... Nice one yan. Ang ganda ng tattoo yan. Oo, kumbaga, ang cool. Legit. Cool tattoo. Kailangan na lang ng isa pang cool, yung halo-halo. Halo-halo. Ngiti ka muna, kuya. Mamaya. Nasa likod ka nasa likod niya yung picture ng YSS. Sabi na, tama ba itong pinili ko? Oo nga, parang, tama ba itong pinili ko? Si Wise kalabang ko, tapos ito yung pinili ko? Yung blacklist. Ano nangyayari? Wise, si Aji, kalma lang. Si Aji, tingin-tingin lang. Saktong parang, chill lang tayo, bro. Mga ganun lang siya. Men, ramdam mo na this is already Blacklist International, ready to fight. Pakita natin yung social media ng Blacklist International. Lahat, kumbaga may isang word na alam mong makikita mo, it's that they're ready. Ready. And it's so important na yung Philippine representative natin ay handang-handa lumaba. Ayan o, chill pa, tumatawa-tawa pa yung The Queen. Okay, sabi niya, game na ba? Ready na kasi ako kanina pa. Naiinip na ako. Gusto ko nang bumalagpag. Eto na. Ay, hindi. Akala ko babalik na ito. Ready na ako. Nakita, gumain pace na kami. Akala ko bumunta na sa game. Pero eto, anong pwede nating i-point out? Ang pwede nating i-point out dito ay Red Canids. Wala pa masyado nangyayari with the game. That's for sure. Pero Womi, na-notice ko lang sa mga players natin na sa Singapore. Uh-huh. They're very kind at nag-exchange pa nga ng jerseys. Wow, you know what? Thank you for mentioning that, OSX. Alam ko, nasa Filipino broadcast tayo ngayon. We make jokes, medyo biased tayo. Mm. Alam ko, feeling ko medyo lumala na talaga. Pero yung exchanging of jerseys para lang sa mga bagong dating dito sa ating MLBB esports or sa esports in general, sagrado ang pagpapalit ng jersey. Correct. Kumbaga parang it's a sign of friendship, sign of sportsmanship at kung at sinusundan nyo ang social media ng ating mga players, makipagpalitan na sila sa karamihan ng mga team sa ibang bansa. Ibig sabihin nun, respetado ng mga Pilipino ang ibang mga players. Totoo. There is no harm na parang, mas magaling to sa yung team na to sa ganito klase execution. There's no nasa World Championships tayo Yung these teams are expected to perform at their best and huwag kayong magtaka kung may kanya-kanya silang sikreto na ipapakita. Alam mo yung mga sikreto na yan, feeling ko wala pa tayo masyado makikita. If we look at the draft this game, medyo standard pa naman. Mm-hmm. Hindi pa naman siya yung sobrang nakakagulat. The Barrett's Jungle, we have seen it several times already. Masala na pag pinerip mo with the Matilda. So abang-abang lang tayo ng konti. Again, this is just the first day of M3. Ito pa yun parang nandun pa tayo sa phase na we're trying to iron things out. Maya-maya, tuloy-tuloy na tayo. Again, for the people watching right now, we have giveaways. So make sure to stick inside the stream. At tatlo ang laban ng Blacklist International today. May pa-games dito sa Pilipinas. Yes. So make sure nakasubaybay kayo dyan. Ha? Ayan na, ito na, babalik tayo sa laban. Red Canids and Blacklist International. Going back again from another technical pause. I think ito na ata ito, Omi. Sana nga, ito na. Sana tuloy-tuloy na. And right now, the kill score is still 0-0 when we're already 3 minutes in. Medyo tahimik ang ating laro dito, OSX. Alam mo ba't nag-technical pause yun? Bakit? Sabi mo kanina, magbibigay tayo ng halo-halo. Nabigyan na. Nag-shave ng ice kanina. Ah,
Kaya medyo matagal pala, no? Pero this is it. Oeb, go in, eh, no? Oh, inikutan dito si Upa Tisi. First blood. Oh my Venus. May extra pang pa-flame shot para sinigurado na. Nabigyan ang ampon ng Tisi Brothers. It's the first blood going to Blacklist International. And they're ahead by 100 gold lang naman. But still, first blood is first blood. And Oeb, gonna get stood up here. Oh, ito na ata. Oeb, sinusubukan ni Luna pa si Jump Style. Hindi naka-jump, hindi nakagawa ng style, pero sa baba. Oh, ito na ang rest back. Oh, ito na ang rest back. Ang Blacklist International na ba ang gusto bang gumawa ng momentum dito? Pero kung titingnan mo, dun sa lane, si ano? Akashi. No? Nakita na natin yan. Huwag mong kopyahin si Dilaro. Bakit ka nandun? Nakita na natin yan. Alam na ng Blacklist kung anong kailangan nilang gawin. Blacklist International right now, they are ahead by one kill. Pero gold score-wise, nakakasabay ang Red Canids. That's a good sign for progress. Kasi kanikita sa pinag-usapan nating AIS, no? Oh, Circling Eagle? Oh, ito na nga, Circling Eagle. Upatisa naman ba ang target dito ni Oh My Venus? Tinakot lang. Parang hero ko yan. Huwag mo gayahin yung boses ni Oh My Hindi. Parang ano lang, parang huminga lang. Konting hinga. Hero ko yan. Huwag mo ulubanan. Don't me. Tama yun. Oh. Pero mukhang ang Blacklist International, magandang pwestuhan dito pagkuha sa Turtle. First 4 minutes, magandang progress actually sinimula na despite sa pagbisita nila dito sa kanya-kanyang jungle. O ito na nga. Oheb, magkakaroon ng 3v4 dito. Mukhang meron natang style na ginagawa si Oheb dito. Nilapagan ng Zaman Force pa si Upa Tisi ang kumuha ang damage. Pumunta na naman sa kanya. Dalawa for Blacklist International. Mag-ingat sa bisita. Sinubukan nila. Blacklist. I-dive si Oheb. Sinubukan nila, pero hindi gumana. And now, it's 2-0. Let's look at the items here. Warax ang first item nito. Ni Wise, napakasakit ng armor penetration yan. Pero mukhang tatakas siya muna dito in the mid lane. Blacklist International, now they are ahead by 2.5k gold. That's quite a good gold lead 5 minutes in. Good call for Blacklist International here. Sinisirado nila mga open areas na makabawi dito ng Red Canids. But for now, si Edward, hinaharangan nila dito ang pagkuha or pagnakaw. I-restore po nila actually si Jumpstyle. But may nakuha na rin siyang Warax on the side, pero na-burn doon ng Retri. Ito nga si Akashi, hindi na makapag-proxy ng lane. Hindi na makapag-cut ng lane dahil sobra ang pressure na binibigay ng Blacklist International. Tatlo-tatlo, apat-apat silang umiikot. And that means, hindi pwedeng basta-bastang lumayo. Si Akashi, here comes Oheb! Ito na ba Oheb? Lalapagan na ba ulit ng sayaw? Pero hindi pa muna susugod ang Blacklist. Pero good sustain there sa bot lane actually, no? Lapu-lapu sinama dito sa line na Pilipinas nga talaga. Oh, ito na nga. 2/3 na rin down for the side of Red Canids. Ganda na ginagawa ng Blacklist International dito. Dead lane ng XP lane. Might as well go to the gold lane. Mid lane, Wise. Okay na, and dito. That is the Detonas. Welcome. Pero si Lana naman na makuha dito ni Wise. Hindi namatay. Oh! One more jump style. Hindi nakatalon. Tatlong nawala for Red Canids. Sigurado ba kayo magfa-farm pa ba kayo? 3-for-1 na nakawan pa ng orange. Wise! Masyadong malakas! Naku. Red Canids! Naloko na naman! Alam mo, Wise ko yan eh. Ah, Wise ko yan. Ay, YSS ko agawin, yan eh. YSS ko yan eh. Masyado ako na-excited. YSS ko yan, sabi ni Wise. Alam ko yan. Tropa ko yan, kapatid ko yan. Yan ang kilalang-kilala na yan. Nanakaw na ang ganda ng ginawa ni Wise doon. Pareho kasing pangalan eh. By the way, maganda yung ginawa ni Wise doon. Kumbaga, survived with the Detonas welcome. May hilang Detonas welcome. Nakapag-stun dahil dinura pabalik. At kitang-kita dito sa instant replay. Ito, hinain niya si Lana. Dinura pabalik. That's a two-man stun. Kahit nakapag-reset yung 1-1 dito, sayang nga lang, hindi nakuha ng guiding win. But that is a 3-4-1 plus the orange buff. Blacklist International. Sigurado ba kayo, bibigyan na ba sa amin yung resources? Yung mukhang, ano, mukhang nahihirapan natin yung kumuha ng ano, pagkakataon dyan, ah. Ito na nga eh, yung Red Canids, nagja-jungle na si Wise sa jungle nila. Kumbaga, in-invade na, nananakawan na. And that's mainly because bagsak-bagsak na ang mga outer turrets ng Red Canids. If titignan natin ang mapa dyan sa kaliwa, wala na talagang outer turrets. And they're going in for the inner turrets as well, especially around that gold lane. Pinag-usapan natin ito kanina, OSX, kung dead lane si Edward, gagalaw at gagalaw ang gold. Ito na nga, mukhang magandang progress ng Blacklist International. Nakuha na naman doon ng Turtle. Hinahati dito ang Red Canids. Sino mo unahin mo? Kami ni Wise or si Oh My Venus dun sa taas? Branding na talaga ito ni YSS si Wise. Hindi ako nasabi yun.
kahit anong gawin mo sa Blacklist International right now. It's just 1-5, dude. 1-5 lang ang kill score natin, pero 5K na ang gold lead ng Blacklist International. This is Philippine MLBB. Pinapakita natin sa buong mundo. Konti lang ang kills, pero binabalagbag pa rin. Here comes Lana. Mukhang babagsak na siya. Zaman Force follow-up. Ang sakit. Tinamaan na naman. Jump style out of the map. That is one more death for YSS. Sabi ni Oheb, "Uy, men, but ganun?" Hindi, ang sabi niya ay gray screen ka muna. Manood ka muna ng MLBB. Yun yung sabi niya, Blacklist International, 6K Gold. Boy! Ito, OYB, wala siyang pake. Apat kayo, pagbibigyan ko na. Sa inyo na. Yun na yun, sa sige. Na. Partida na. Mukhang kailangan nyo ng kill. Oo, yun. Ganun na ganun. Ganun na ganun. Pero good point there, Umi, no? Kanina, na Blacklist International with this advance of gold. Mukhang maganda at ang ginagawa dito. Hindi nila pinapalabas ang Red Canids na kahit si Jumpstyle nahihirapan makapagbigay ng damage. O eh, ikaw ba naman naka-dominance ice na si Wise? Mas lalo silang mahihirapan patayin ang Barats. Napakakunat, napakasakit. Mas lalo na kapag gigantic ang kanyang size. Ayan na, o, zoom in pa natin. Kahit stun mo pa yan. Napakalaking Barats. At hindi pa nga niya nanakaw ang orange. Hindi, nanakaw niya ang orange, men. Nanakaw niya ang orange. Na naman. Na naman. Wala na namang nakuhang orange. Si Jumpstyle, mukhang wala tayong 12 fruits ngayong Pasko. Kulang yung 12 fruits niya. Ano yung 12 fruits? Yung nalagay sa basket mag-New Year. Sorry, alam ko lang 10 rings eh. Pero ito ah, orange buff. That's the second orange buff for Wise here. Ang dami ng buffs na nakuha ni Wise. And bago natin gawa ng biro ulit, hindi madali yung ginagawa ng Blacklist International. That requires a lot of setup. At nagawa nila yon perfectly. And right now, the gold lead is around 7,000. Blacklist International, they are getting this dominating early to mid-game. Especially, the Lord is now up. Pwede nilang kunin yan nang hindi masyadong mag-aalala. Alam nila kung ano pwede mangyari. There's a lot of map coverage for Red Canis to establish actually na pwede makabaw. Actually, they're trying to be careful and cautious. Uy! Akin din yan! O ano? Anong pinagsasak? Anong purple? Ube namin yan! Akin yan! O ano? Hindi ata makalapit dito. Nanakaw na naman! Isa na namang knockout for Blacklist International. Sabi ni Jumpstyle, ano ba itong pinili ko? Bakit ba kasi Blacklist yung una nating kalaban, men? Wala na akong bop! 5 minuto na akong walang bop, mga idol! hirap na ata dito si Jumpstyle to establish because Blacklist International ang control mismo sa lahat ng pwedeng mangyari sa mga heroes ng Red Canids is really on point. First, Lord, pwestuhan Wise. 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 Ang ganda. Mukhang coverage talaga dito ng Blacklist to take this one. Yeah, and right now, 11 minutes in, we're already seeing a 10,000 gold lead coming in galing dito sa Blacklist International. Napakalaki na yan, 11 minutes in. Feeling ko antayin na lang nila mag-Luminous Lord. Kunin nila yung Luminous Lord, pwede na nilang sabihin GG push. Pwede na rin nilang ilista 1-0 Blacklist International. Actually, pwede ilista nila ilista 3-0. Wait lang. Sabi nga ni Rockart, 4-0 eh. Naambahan, masyado. Si, si Rockart, inabot na niya yung sunod pang match 4-0. Ganong kalala. Kita mo yon? Pilipinas, hashtag Pinas lang malakas. Pero kung nakikita natin dito sa WOMI sa mapa, no, yung map coverage, mismo yung Red Canids are stuck in a point na, may, ano, lalabas ba tayo dito? Almost 3-4 sa map. Pilipinas nila tinatanong eh, huwag na tayo lumabas. Yun na eh. Paano dito makakuha ng magandang coverage ang Red Canids na mismo? Wala. Ay, wait lang. Parang ito ah, teka, mag-mountain chakra ako. Sige, nandito sila. Huwag pa rin tayo lumabas ng base. Sini-check lang. Radar check. Check lang. Nandito sila. Uy, okay na. Huwag tayo lumabas. Isaradyo lang muna yung gate dahil gabi na. Oh, yun lang. Parang iniisip nila, no? Parang, okay, mountain chakra tayo. O, nandito yung blacklist. Saan tayo pupunta? nag-iisip mo na kung mag-waste pa tayo ng another resources. Dahil lahat kinuha na naman eh. O, kinuha na ito. Alam mo, I promise, 7 minutes nang walang buff. 7 minutes nang walang buff si Jumpstyle. Para sa mga jungler mains natin na nanonood ngayon ng stream, alam nyo kung gaano kasakit mawalan ng buff. Akin na naman. Yan ang sabi ni Wise. Wise on the purple. Ube, amin yan. Kahit anong purple, amin yan. Eh,
orange nga, yun eh. Ay, orange. Pongkan na nga, kinuha pa rin. Buff. Wala tang buff, amin na yan. Oh. Blacklist. Tamo nga, oh, nag-traceless na dun sa loob. Wala pang buff, na namimiss na niya. Nasaan ka na, purple buff. Tas kinain na pala ni Wise. Pero ito, Luminous Lord, topside. Pero Umi, no? Topside, Luminous Lord. This is not looking good for Red Kane. It's even kay Jump Style. Oo naman. YSS mo, 0-2, walang buff. Na-burnan pa ng Flicker. Here comes the Feathered Airstrike. Here comes the Luminous Lord. Ang sabi ng Blacklist dito, amin na rin ang inhibitor turret nyo. Tao po, ito na ata ang pagpasok ng Blacklist. Tinapos na rin ang second tier turret. Plus, setiretso yun sa Ba-Wise. O sige, mangaruling na muna tayo. Oh, di na nga nila pinapansin yung Uranus. Eh. Kumbaga, sige, dyan ka na. Ito na, magpupush na lang kami. Pero mukhang nerespetuin nila. Ito, this is what I like about Blacklist International. Ha. No joke, marunong sila rumispeto. Yes. And all things sa parang there are still chances na pwede silang matalo, pwede makamba. Pero now, ginamitin ng Feathered Airstrike ang Blacklist International para sa depensa. Konting back ulit for Blacklist, pero nagiging careful ang bawat kalabar si Wise. Anong ginagawa mo kay Omay Venus Lana? Hindi na! Aray! Tinanggala na mismo ng isa pang member ang Red Canids. Blacklist International. Nangangatok na. Yes, that's one inhibitor turret sa top side. Bagsak na mid at bottom lane na lang ang natitira. Blacklist International, napakalaki na ng kanilang gold lane. It's 12K. Edward? Bigyan mo kami ng Feathered Airstrike. Wala kaming pake. Wala kaming pake si Edward. In and out. Lapu-lapu. All around the world. Akashi, bumaba naman ako nila pagkampan ng Zaman Force. Wala nang makunat dito sa side ng Red Canids. Nasa base na agents ang Blacklist International. But dito, konting hinga muna. We have 86 seconds. For the Lord, kukunin ba nila to? They can even finish the game, Umi. Yung Uranus nyo natutunaw ng less than 2 seconds, men, nakakalungkot kung taga-Brazil ka. Pero kung Pilipino ka, ang saya tignan na pag natutunaw ang Uranus ng kalaban, men. Blacklist International, 13K gold lead, 15 minutes in. Pwede mo nang sabihin, ilista mo na, 1-0, Blacklist International. Pero syempre, huwag muna tayo masyadong excited. Panoorin muna natin kung paano tatapusin ng Blacklist International ang Red Canids. Naging leche flan dun si Akashi. Bakit? Yellow siya. Hindi ko alam kung paano sa... Kasi ito ha, instant replay brought to you by Oppo. Blacklist International, na-zone out sila dito ng Feathered Airstrike. Pero syempre, wala nang damage eh. Yung Farsa, maganda sana yung ginagawa ng Brazil dito. Maganda ang kanilang setup, pero masyado ng lamang ang Blacklist International. Look at that gold lead. It's a 12K gold lead. Lamang na lamang. Oo, lamang na lamang. At dito, kanina kasi nag-uusap tayo about mga Filipino dishes. Eh. Napunta tayo sa halo-halo. Oh. Ube dito, kailangan namin na isa pang pangdagdag doon mismo sa baso. Yun yung leche flan. Tama, yun yung nilalagay sa ibabaw. Sa ibabaw. Okay. Alam mo, hindi ko pa rin naiintindihan. Sinusubukan kong intindihin, pero ang naiintindihan ko ay Blacklist International. Sobrang ahead nila ngayon. Ito yung tipo na hindi ka nakakabahan. Pag pinanood mo, aantayin mo na lang kung paano matatapos. Pero tignan natin, Red Canids, if they perform a miracle here, kung sakaling manakaw nila ang Luminous Lord na to, sakaling mapatay nila ang buong squad ng Blacklist International, na malayong mangyari, by the way. Malayo! Tignan na lang natin. Kasi may chance pa rin naman, mga 0.1%. Parang yung bacteria na natitira sa mga germs. Bacteria nga, 0.1%. Ginamit nila ang Lord para i-pull in ang Red Canids. Black sinaspam in, pero si Edward na galing sa likod. Target si Frost. Uy, mukhang mawawala na immune. Uy, pero ang laban dito, tinuloy pa rin ang Blacklist International. Sinabayan pa ni Wise. Sinaspam si Akash, but si Upati sinangala. Naku, hindi na kinaya. Oheb, tatapusin na kita. Plus, ito naman si Nadakashi. Isama na natin sa halo-halo. Red Canids, nag-back out. Ginamit na Luminous Lord for Blacklist going all in for Akashi. Huwag na natin patakasin yan. Oh, kahit mag-consecration, wala na talagang takas. At yung Zaman Force, by the way, Ohebas at already in the point na kahit dalawang Zaman Force in one fight, kaya na niyang ilapag. And this is the beauty sa komposisyon ng Blacklist International. It's only Jump Style and Lana left to defend. Tinapagan ng Zaman Force, Lana, kumukuha ng damage kay Oheb, pero si Oheb tinatapos na, mukhang Red Canids is in trouble. Katok-katok na, tao po, Blacklist International on a killing spree. Prepare na shutdown dun si Oheb. This is two members on the defensive base ng Red Canids over 4. Isa ang naging casualty ng Blacklist, but this is
the Luminous Lord, open for the taking. This is most likely going to be a free Lord. Blacklist International, lamang na sila. Kaya nilang kunin tong Lord na hindi masyado mako-contest. Cooldown pa ata. Alam ko cooldown pa dapat ang ultimate nito ni Farsa. So hindi talaga sila makakapag-contest at all. In fact, too late na sila. That's the Lord secured by Blacklist International. Akashi, tatakbo na lang siya. Ang ganda ng tore natin, oh, Blacklist International. Pwede na pang next game. Next game. Ito yung mga estudyante na ready na kami sa next class. Oo. Yung tore nila na parang, sige, pang next game na natin to, okay. Save na natin. I-save na natin to, meron na kami nakuhang buff, and babalikan muna natin kung saan ba doon ang mga turning points. Okay, and this replay ah, kung titignan natin, ang ganda ng pasok ni Edward doon ng simula. Kumbaga, akala mo tatama na lahat, pero napunta yung setup na responsibility kay Oh My Venus. Again, that is a very simple way to try and get a kill. But then again, Farsa is already alive, na-clear yung minions, it's great that they called a back or a retreat ping para makapag-lord na lang. They need to reset. They need to gather up resources para ma-close lahat ng lanes. But the defense is the great offense of Blacklist International right now. Knocking on the base na nga. Ito na ata si Edward. Uy, si Akashi! May pa-front line! Pero kakayanin ba yung damage na nangyari sa Blacklist International? Pero ngayon si Akashi nag-backout. Shit! Ang sakit! Ang sakit na nakukuha ko dito! Naku! Ang nangyayari dito is si Lana mukhang unang mawawala dito. But si Edward, natapos na rin! Oh, have taken down Lana! Red Canids, wala na magawa! Flame shot! Gumuneke jump style! Anong ginagawa mo sa wise namin? But Blacklist International na lista na! Pilipinas! 1-0! One, sorry muna! Para sa Brazil, I mean, 0-1. Ito naman, medyo maawa tayo ng konti. And now, first win of the day for Philippines. Tandaan natin para sa mga Filipino audiences natin dito, meron pa tayong 2 games na lalaroin for the Philippine team, Blacklist International. Pero may 6 matches tayo total na ipapalabas for this day of M3. But for now, celebrate na muna, man. First blood, the first win of the day going to the hands of Blacklist International. 0-1. Nilista nga, napredict nga ng lounge natin kanina. Napredict ng buong Pilipinas. Minanifest.